Good morning guys. Amahata. Natay isda nga tinuwa ikud. Tapos natay sasawan nga ginamos guys. Amahata nyo. Oh, shout out ko sa akong mga followers. May dagdag sa mukha lang guys. Pagyaong ka, ayan ang ganyan. Ayan to, pinutin ka magbaso, magbahay ka. Hindi lang yung duha, sunod dugo na. Iwan yung problema. Sabi, sinuwagas o. Kanay gaya niya ay kamatis. Ay. Oh, shout out ko sa mga followers ha. Thank you so much sa inyong paglanta sa mga video. Ano yung gas tinuwa niya, may sabaw. Ano kuan? May tawag na ginamos. Hindi na kayo tatong guys. God bless you all. Thank you so much.